Welcome to my YouTube channel! By the way guys, this is my sister Jermaine Ballesteros, and of course, I'm Lovely Ballesteros. So guys, ang gagawin po namin ngayon is magta-translate po ng Pangasinense to Tagalog. Ako po yung Pangasinense at yung kapatid ko po ay magtatagalog. So, let's begin guys. Kamusta? Kamusta in Pangasinense is kamusta mo? Ngan kumain kila? Kumain na kayo? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Sa Pangasinense po ay taga-inar kayo? Anong pangalan mo? In Pangasinense, ang anong pangalan mo is ang tingaran mo. Saan ka nanggaling? Ang Pangasinense po ng saan ka po nanggaling is inirelasyon na ng puan mo. Kumain ka na ba? Kamusta ka na? In Pangasinense is kamusta kila? Kwanto. Kumain ka na ba? In Pangasinense, ang kumain ka na is angan kila. Ano pa? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? In Pangasinense is iniresulaan nyo. Diba? Yes. Right. Oh.